may isa pa, may critic pa ako na sinong, bakla man ako noon. O, bakla talaga ako. O, yung walang sister, ilan ang bakla dito? Hindi ko kayong mahiya. Dalawa kong bayaw, kapatid ng asawa ko, first wife ko, bakla. Yung isa, steward ng PAL, yung isa nagtatabi niya. Ilang bakla dito? Wala. Mahiya pa. Nag-amin na nga ako, kayo pa? Ngayon, magtanong ako. Kayong mga bakla, sa lahat dyan maggalaw, lahat yan sila yung nagyayaw-yaw sa akin. Ito, kuha ito ng mga bakla. Ang bakla kasi titignan ka lang. Sino ang bakla dyan? Alam ng bakla yan. Sabihin niyo kung sino. Ibulong lang ninyo. Matso yan, ha? Puro tigas yan. Pero tanungin mo yung bakla. Sabihin mo, bakla ba yan? Sabihin nila, bakla yan. Totoo. Tanungin ninyo yung mga bakla. Wala akong pinangalanan. Nabi ko lang sino yung matigas dyan na magsalita, ang tapang-tapang. Pero nagsabi, Davao minsan, masan pa ako noon, may bakla. Sabi niya, Mayor, yan ba, takot ka dyan? Hindi, ba't ba takot sa putang inang yan? Gusto na, barilan kami. Huwag na. Hindi yan maglaban. So bakit? Bakla yan. Kuha? Bakla yan. Yung mga bakla, isang galaw mo lang, alam nila, bakla ka. Di ba? Kaya mga bakla, ibulog ninyo kung sino. Wala akong sinabing pangalan. Pero sino yung bakla dyan? Ang sabi pa ng bakla, kung sa relasyon, siya yung babae. Hindi ka makapaniwala. Itong mga bakla talaga. Obserbahan lang nila. If he is into a relationship with another, hindi man makaya. Bakit ka mahiya? Bakla, gawa ka ba na Diyos? Ang Diyos nagawa ng Adam, si Eve, pati si bakla. Si bakla, wala doon sa sige pasyal-pasyal. Kaya hindi man siya makalapit kay Adam. Kasi nandiyan man si Eve. Si Eve hindi rin hindi niya kaya naghanap ang bakla ng doon sa pa. Hindi posible na dalawa lang. Tapos nakita niya yung tumboy doon naloko. Gay. I am not, sabi ko. It's a joke, pero this is not true. God created all of us. Male, female, tumboy, pati bakla. Bakit pa natin